Hindi nga rin ibasa ti surat. Di sagudayin nga rin ti surat ti makasaritaan ni Arnel nga napuluhan iti respeto. Dear Manong Nemi, kasta unay tiragsak ko, Manong Nemi, kan makitak mo tiragsak ni Nanang. Idagturpusa ko ni tikosok nga Bachelor of Science, ang Bachelor of Science in Secondary Education. Wan Manong Nemi. Inanakop nak ni Nanang sinubalitak bandat nga arakop. Hagamanak Nanang. Agaman te iti Diyos anak. Gabot na kalpasan nga naggraduar, kanadan trabaho ni Manang mo, si marunong kamatian nga naggraduar, iti ka na maestro. Ag-examen ak to pa Nanang, ay nalaing ka anak ko, pat-check nga, may pasam. At sabi ko mata makastrik ka nga dagos iti trabaho, nga magisuro ka. Manong Nemi, nasapa kami nga naulida iti ama. Karadraduar laing idi, ni Manang ko, Manong Nemi, iti high school, idi matay, dedi tatang, gabo iti kagat ti uleg. Nagsakit Manong. Gabo ti ayat, dedi tatang, nga may sakat na ti panagbiag mi, nasang kapamilya, da kami, siyak, ni Manang Hilda, astamatang ni Nanang, kita, ure no kasta nga parparbahon, kit sumalog ni tatang iti bangka. Agsip nga ton, munurabinton, sunto balat panagsangat na. Gaboy iti daytoy Manong Nemi, daminsan, panaggagait na karagiti, nasamag apasat ti bangkag, takayat na nga layunan, ti kalawa, ti pagmulaan na tinateng. Dinaam mo Manong, nga dagayam agukop sa jay nga kubura. Ket, kinagat, sinikmaho Manong Nemi, tinukaw ti kubura isuna. Ket, haanin nga nakadayo isuna Manong. Sadya nga natay ni tatang, tayo di sa amin nga mapasang petisuna na pamisinukon ket sadyayan. Nga may isang nga nalami sa bangkay, ngaglablabutab tingiwat na. Napatay daman idi Manong Nemi ti Cobra, ngim, awanin ni tatang. Kastaon iti sangsangit idi Nanang ken sangsangit ming agkabsat Manong, taawanin ni tatang. Diyan mo kidi Manong Nemi kat saan nga makapagbasa ni Manang Hilda iti kolehyo ngim ingkanin ni Nanang, ngayarado na ti amin. Sa bagay Manong Nemi, nuan niya edit aramidin ni tatang kastamat aramidin ni Nanang. Nakapkapsot lang ni Nanang gabota babae, ilinto ta, dahi di tatang kit lalaki. Ni Nanang Manong Nemi, patraktor na ti bangkag, ket isuna, tulungan mi. Siyak edit kang runan nga magtultulong kang kwa na Manong, ni Manang Hilda nasadut isuna. Dinakayat ti sumalog iti bangkag Manong. Ngem siyak idi Manong Nemi agraman di kiti kabagyan mi ti mangtultulong kini Nanang. No may awan ti tandan ni Nanang kadi kiti kasinsin ko nga mangtulong kada kami nga agmula. I-transfer mi di kiti similya nga tarong, kamatis, sili. Agmula ni Nanang Manong Nemi ti karabasa, tabungaw, sitaw, kenda dumapay, okra. Yung karigatan ni Nanang Manong ang pinagbasa ni Manang Hilda iti kurso ng BS in management. Ni Manang Manong Nemi awan sa maling obrano iti mangan, mabanin sa eskwela, sumangpet, mangan, maturo. Kakaasag hindi Manong Nemi nga magibagbaga keng kuha na Manang. Tumulong ka mamit dito balay. Ano nga tumulong dito balay? Sabi ni Nanang. Ni Nanang, trabaho na amin dito bangkag. Sakla man nakatulong mo ti Sabado kin Domingo. Una makatulong iti agsapa. Mapang ko tulungan sakbay mawanak agbasa ti high school.
Sa sapak ti agawid, tulungak tumanin ni nanang, di bangkag, no kasta nga sumangpet at di balay. Uri kumamat at agluto ti ubram, uno, mangilaba karag iti buray tayo. Hoy, saan nga siya titsuro ma? Obligasyon ti ina, ti mga ramit karag iti magbagam. Manang di mo ka di maawatan ti sitwasyon? Nagbalinan nga ama kin ina ni tatang, ay ni nanang kunak kuma. Tumulong ko, ayaw, saan nga siya tisurom? Sakit din nga inauna nga, kapsat mo tisurom? Kasto idi manong name iti nagbalin nga ugali, ti kapsat ko. Ang kanami matabagbagaan ni nanang isuna manong. Anak, Hilda, gusto ni ating mo. Dakay, kintimat nanang. Kaya kas pagarigan ta, saan kayong saan ako nga magbasayan na kita, dalata kada kayo. Ngayon obligasyon niyo ito magpabasa kanya. Napiyo ko mga anak, no, saan nga natay ni tatang mo? Eh, baso kong harod no aping nga natay. Kaya kaputawanin ni tatang, da kayo ti ama, da kayo ba ti ina? Anusan nyo Tanang harod, kaya obligasyon nyo yan. Anak, saan kumamit ka sa panagsasaom? Ikam kumamit ti respeto, kanyak nga ina, respeto? Ano ti respeto? Obligasyon di pagsasalitaan dito yung nanang. Inyanak dak tapno, tagibyendak, taripatwendak, padakkelendak, pakanendak, pagbasaendak, period. Kain tumat at pamilyak, agbalin at tumat nga ina, akaragit anak ko. Kasi lang ti sitwasyon. Agtitinulong tayo kuma, ay, dumalaan na pagpagayo. No, sanda ko nakakayat ng pagbasahin agad, dalata-gata kayo. O desisyon yun ita. Hanggang mabalin, pagbasahin dak. Kadinto makapagturpos ka. Kadinto magturpos ako nakit. Adan ng trabaho. Edi good. Edi wow. Alam, handa nga pagsalitan dito. Siyak nung kuhan manong nemi di doon dawat iti pasensya kini nanang. Nanang, paspasensya nyo lang ni manang. Mabapagin di nga nagbali na kasta ni manang mo. Respeto, tika sa pula ka na. O, pagdanakan nyo nanang. Siya kon, ti mga ramid na ita, imbes ka ni manang. Imbaglakid din ta na singpad ka anak. Imbaglakid din ta saan akas kang kanimanang mo. Dumantag tumatlang ta nanang. Nga maamiris tumatlang ni manang, tibidot na. Iso ang pagdanakan nyo nang, at tuyak, na siya ka mga respeto, ken tumultulong ka na kayo. Kaya di agturpusan manunemi ni Manang Hilda nakastrik adagos iti pagtrabahuan. Anadaman idin manunemi nga awang bibiyang na nuan niya iti mapaspasamak dito balay. Anadaman idin manunemi nga awang bibiyang na nukasta nga uri makitkita na ni Nana nga kakaasi manunemi nga mampan iti bangkag kakaasi manunemi nga sumangpet dito balay nga kasta una iti bannog na. Ngidi agsweldo ni sumuna. Imbes kuma manong nemi amang ted kininanang. Ngam saan? Iso nga sakti na kisarita king kwa na iti. Manang, ano problema? Masabol mo ti kwarta para ti panagbasam? Agsusweldo kan manang. Awan ti sa maling nga. Nang paadal ken ka no saan ni nanang. Iti panagbulmula ng tinatag, panaglaklako na ng tinatag, nga basta rin pa mangluit ka ba? Ikam kumamat, iti kwarta na, nga para ito balay, igatang ti bagas, igatang ka nagdi grocery items, hindi ka nakasabulon to. Hoy, kasla sikat inauna, abi nga sikat maging babagaking kanyak na kita. At danakam ko, siyak tinauna. Nagruna kang runante amin, nakapagturpos akon. At ng trabaho, mga pabisina. Manang agpaiso, nga nakapagturpos kan, nga mga opisina kan. Ay, agsupapak ka kumamat ka ni nanang. Ano kayo, kuti bang tedak, doon saan? Mangigas-gas tom ngarot, tiguartam. Kinawan, anya ko ba't bibiyang mo? Agur ornungak, para tapno madaan ako, hindi bukod ako kotse. Agur ornungak, tapno di kasakit magatang ko, nagiti kayat ko, ang katangin, arawatin, alakas, period. Ada reklamam?
Yun kumamit ti tumulong dito balay. Ay, sana ka sa tisoram. Harnel. Di ka agrador kan. Tayo na trabaho mo. Di sikat ti amang tulong kinanarang anak isoro. Damok ti ramidek. Manong nimi manon nga tawen nga kasta ti raramiden ni Manang Hilda. Awang pulos ti muna pa nagsupapak kininanang. Aging gadim teng maten ti parag turpos ko manong nemi iti kursok nga secondary education. Kasda ko nakita ay manong nemi nga makitak tiragsak ni Nanang. Nanang, agyamanak ka na kayo. Awan sa bali nga intay pagyamanan anak, no saan nga ni Apo Diyos. Sabay ko ba, mayroon mo nga dagos, iti pa nag-take mo ti board, at nagana na diyang examinationan. Agbalinak nga license. Wow. Teacher. Professional teacher. Alam mo na. License examination for teachers. Nagpaalakbet manong nemi naman pa'y nanumulaing ti makadakas. Inaiban ni Manang Hilda manong nemi di kiti barkada na. Nagiinom da. Kaya di awanan ti mainom da. Dawatan da pa ni Nanang. Nang, kurang di inom eh. Nang, gabata, siyempre, naggraduar ni Arnel. Kaya labas siya natin ko. Kapag gumatang din namin di arak. Anak, iso kumamit. Iso kumamit deta ti. Napilangan deta iragalong kumakini ading mo ti turpos na. Yeah, sika kumamit din ti gumatang. Kalpasangan na ibusyo, ginatang mi. Paunay kayo matin. Siyempre, nakitagpala ka ba't nakiti na? Kati kawartab ko man. Ada pa ko sarati kawartak. Manang Hilda. Saan kumamatang ni Nanang ti pagdawatam? Sino nga rin ka? Ada kawartam? Oo, may pagtrabahawak. Kaya sinabi nga makibiyang ka. Manang no, awanin ti arak ni nuhin nyo. Isardang yun. Pagawidin mo, hindi ka kaduam. Pastos ka. Pagawidak idan no, isang da paganapnat na minom. Sika na taggastos. Jakbat ka kaya, tasama ta siya tagpala. Iremedium. Yung ka umutang noong kwartam. Saan ang anak? Mangdeda kundi gatang mo ti arak, anak. Ada. Ika igatangan tinuman, tikabsat mo kindi kaduan. Ligat kabiliton to manong nemi ako maot manin ni Nanang no daman iduldulin na. Dito ko na tikasakit tinakim ko kinimanang Hilda manong. Agtrab-trabahon dawatan na pala ni Nanang. Imbes ko mga mangted, dawatan ng tupay lang. Mas asyanak kininanang manong nemi ikat kunak kengkuana Nanang. Agtrab-trabaho ni Manang, imbes kumang aginanakay kuman. Ngamsan? Ngam ako pagdanagin nyo, Nanang. Indo na siya tadapang isturwanan, ikarik ka na kayo. Aming nga sweldo, itad ko ka na kayo. Kansaan kayo nga trabaho di bangkag? Ipabangkag yun to nito sa bali. Nag-review nag-examak, manunemi kat kastaw ni ragsak ko, idibay sak ka na gina karwar. Nanang, nananaya ko nga, maestro. Agyaman ti iti Diyos, anak. Ada, maup ubisi ng anak ko, adan tupain, maestro ng anak ko. Nang, awang problema, gabota, ada mang tawag kanyak, nga isot pang isurwak. Noong ba'y master ka iti public school, at umat dita na kita agaagaw nga, agiinagaw ko na kuma, nga private school. Nang isuruak nga road manong nemi iti may nga private school. Kaya dito nga namamok ni Michelle. Hi, sir, ma'am. Damo matmang isuro? Yeah. Nagkaradwaran ta.
naggraduaran na ka di. Han, nagpatpada nga, titawan nga naggraduar, kaya nag-review, kaya nag-exam. Kaya lang, saan tangang patpada eskwela na naggraduaran. Baglaki din. Inawad nak dito. Naman pa'y nag-applyak ba dito public school. Wan, napitas mat, o private school. Kaya lang, tatakil man lang ti benefits ito kada iti public. Ngayon dito ibang tinay kari, hapi ka din na saan. Baglaki din, talamang mo ka, nadanon ka. Damo nga sweldok manong nemi, idi takonak kininanang. Nang, ingka grubuhat, tayo ag-shopping. Intay mga iti restaurant. I-treat kayo. Iti damo nga sweldok. Urasanin anak, nang umaliksaw kayo man, umaliksaw. Agaliwaksay kayo man, kunak kuma. Nabangarod nagrubuat ni nanang manunemi kalpasan na ala kong tilugan mga tricycle kat napang kami timol. Kibkibinek, ak-akbayek ni nanang. Noad na masabat mi, kitain da kami. Nagbakit mo ito di asawa na ako. Loko dito eh. Nanang ko. Isapingag to manong nemi, nabayagan nga saan kayo ng isibro. Nanang, kayo ito dito eh. Oh, ba't pa ko sarak anak ko? Bangkag ba natayan ko in balay? Balay, bangkag, balay, bangkag, bangkag, balay. Kino mapangkay makimisa. Mapangkay di kapilya. At duwang ko susarik anak ko nga. Isot do may parabang nga arawatin di kapilya. Nang, may sibro kayo mat, oray no, arawatin nyo lang itiunag ti balay, basta kabarbaro. Tamo, lumapsat kayo mat. Sila mo na bagbaganak nga, kalbasan ti manong nga tawan nga nabalo akit ha. Magkiasawa ak manin. Saan nga dakas? No, kaya tiyo. Haanin anak. Tasin ako ba't mayat kanya? Kita mag-ura kayo at mangarim ka na kayo nga patay yung balo. Haanin anak. Naragsakaklaw na yan na pag-graduar kayo nga kabsat. Isungat nga kunak, ag-relax kayon. Ibatan yun di bangkag, agtalad kalatan iti ko nagtibalay. Ada akon, nga mangbiyag ka na kayo. Ada kami kinimanang kunak kumaangim. Bukbukudan met ni manang di kwartana. Huwag harod anak. Tsak maawatan di kapsat mo. Gastadura. Hanap ay nga na sweldo. Jaya sweldo na. Ngim na iutang nan. Huwag harod nanang. Takasanong at bisyo naman ti arak. Agsigarilyo pa'y. Babae pa'y kinataon na. Siyak nanang jak pesimimsam ti arak. Nangaroon na ti sigarilyo. Imbaglakit din anak, tadda ka, kunak nga ron. Kasano no adadda nga mabisyo ka, ni manang mo, ay na, kasano wak nga tan. Nang tekunadan, no adda na singpet, no adda, anak tekunakon, no adda, saan nga nasiyat nga anak, adda mat nasiyat nga anak. Nanyakot kumano nasiyat kay kumanga doa anak, babanyol tanan. At ang tumadlang panagbalbalo ni manang, may miris ng tumadlang nga saan nga na siya teramidan na. Sapay ko man na. Sapay ko man. No may parparita ko ni nanang manunemi nga mapaniti bangkag, mapanlata. Anak, anad nga maliknak ti panagbakat ko na awan ubra. Hanga bali anak, hamatan nga nalawa dya bangkagag. Inibata ko nila do mga pasit na. Hindi kundi sa bali. Umanayan nga na tayo masapaak, kalpasan nga makapagkapayak, makaluto ak ti pamigat, mapanag di bangkag, gada na pilang exercise ko paglingitan. Aging ka manong naming akimaron ti madinga bisyo ni Manang Hilda.
At ang digidi kong daway manunemi nga saan nga mayawid ti bagina. Ibati ng tikotse na manunemi iti pag-iinuanda ket ipalugan latan digidi kahaduan na iti taxi manunemi. Ngay bagadalatan no sa dinot pangituludan ti taxi driver keng kuan. Kasi di may sa nga nalabas nga tanga tirabi manunemi di adag busbusino. Bimangon na. Dokat ko tiri daw. Abay, sindeta? Ay, sir, may saka taxi driver. Pasahero ni may saka babae. Dito ka nga balay, pag-ipanak kang kuwana. Manong nemi. Rimuarak tinaladan. Kita, hindi may lokat tiri daw ti kotse, iti likod manong nakaidda ni Manang Hilda. Diyos ko. Apaw, ni mo tinagbalbalinan dato yung kamsat ko. Kunak tinakim ko manong. Sir, mabawang tayo siya kung di magbagkat kang kuwana. Teplete nga rin, sir. Kung nga kumintak dito yung bagna, no, da kwartana. Dinoktak ti bagna manong at ito cellphone na. Ito sumagmanong ang pariyana. Mano ka di? Dinamag ko. Imbagana. Ne, dito yun. Gama nagayam ha. Di panangitulog mo kinimanang ko. Trabaho dito eh. Taxi driver. Maglaki din tracing pet ka. Ano kahit mo sawan? No sabali ko mga driver, mga no, hinold up da ni manang kon. Uno saan kita rin na mas da ko man. Una, masing petak ba't nga driver? Ngam delikado nga peso ti kasto nga aramid manang mo. Manang ko, uwan. Ito patuloy nang ba't kami nga maplat nga mauminom. Sa digidi kakadwa naman, ipalugan na lang din ti taxi. Basta lang nagtalag na ti taxi driver. Huwag nga ron. Sige pare. Isarit ko ni manang ko. Kabigatan na manong nemi sa sarapain ni manang ti ulo na. Sakit. Oh. Kasano nga saan nga nasakit manang? Kastaon ni Bartek mo. Tapos samak. Di mo napuutan. Telugan ko. No sa dinuti, nagiinuman nyo akit, imbatim sa dyan. Pag may batik. Kasano nga, di mo ibatik at di mo kabaylanan ti ag-drive. Sabi tamo di kita kahadwam di naramid da. Nang sada taxi, sa taka impalugan, tulod da ka. Imbaga tarasing pa di driver ti taxi. Tulog ka talaga. Manang, kano kanto ngagbalbaliw? Ano kung madalas ka ng pamaliwak? Ha? Huwag ba't ngamin ngagpeso, anak? Si mawat ni nanan. Si kalat kasto ka na kayo nga to. Hoy, sandak man ni surusuro, amok teraramidek. Amok kam nasiad ka din nga aramid mo, tinaramid mo. Ngagbartek ka, kalpasan na. Ipalpalugan na ka ni taxi. Iso nga rin nga amok teraramidek. Tadigidi ka kaduwag, barkada, kainuwag, amudat aramidan da. Iso nga sanda ko na pakibiyangan pa. Anak, ay anak, amo ko, nahanda ko na magbagaan pa, professionalak, nangato ti pwesto, nalaingak. Manang si kapay, maestro, manulat sa waldon ti maestro. Tadaman ti kahit mga kurso, maestro, manulat sa waldon. Madipay nga gudwat swaldok ti swaldom. So nga sangan sakti sorom. Sanda kang isursuro manang, ibagbagami laeng nga saan nga na siya terramide. Ha? Apay kumasang nga na siya terramide. Ang angak aya, tapno, agaramid at kumat nga na siya. Nasiyat ka di aramid ti may sa nga babae, nga maplat di nalaos nga bartek na, sumarteng kan. Huh, sakit di suro yun. Handak ni suro, amo terramide. Kaya no dakda kami kininanang tegsarita manong naming nang
Pasensya kayong kinimanang. Anak, oras ang kabasid na ko mga respeto met, di may isang ina, ti ipay na. Nanang asano ko mga ramidan na neta, kat pati ti bagina, kat awan respeto na. Hanapera sa baturan ti bugot na nga bagi. Amo na nga saan nga na siya at ramidan na nga, apa nga ramidan na. Hala anak, ipadyos ti amin. Sabi ko ma, tani apo Diyos, ti maglawlawag, kinimanang mo, tamnigas takit, idyan nan di kiti mading araramidan. Aging ka manunemi, ngayon naramit kumaten tinapan ng pasyar kini Michelle. Ti co-teacher ko. Nas daw manunemi, dilukat na diri daw. Good evening, flowers for you. Ah, Arnel. Yeah. Di ko man di sa eskwela. Ng ibagam nun niya ang tirantam. Hana, umay ka matlapas siya rin. Hindi na katipastriken, hindi mo kandi awatin na gito yung sabong. Sige, thank you. Sumrik ka. Agtugaw ka. Mabana kumaitayin maturog. Kalbasan nga nakapanaw ni Alex. Alex? Dati ka bang panaw na itay nga nakakutse? Sakbay nga nagstarating ti tricycle nga nagluganak ni Mintoy? Ni Alex da Jem. Engineer Alex. Ano kayong karibal ko? Uno boyfriend man. Nabayagan nga nagaram kanyak. Imsang ko pa sinungbatan. Siguro kayat mo timesang engineer. Uno, padaw nga mga isurusuro. Depende. Ano nga depende? Depende no anat desisyon ti posok. Bak nga ro din tapno maamuamon. Ore di mo ibaga amukon. No pasyaran ti may isang babae wano balasang. Ay tamisunan, di ba? Ore sabon nga ibaga. Ngayon kahit kumadlay balikas ka. I love you, Michelle. Agamanak. Mono ka din na lalaki tinang ibaga kang kati I love you? Ado, idiadak pala ti high school. Dua na pingat nga nag-aram kanyak idi. Ore high school kampela idi. Idagbasbasak. At duwamet nga napingat nga karibal. Ita, tamang isurusuro akon. At manin duwa na pingat nga agar-aram kanya. Sino? May isang engineer, may isang apadak ka mga surusuro. Ili adda ka ti high school duwa, adda ka ti college duwa. Itatagtrap, mga susurukan, anda manin duha. Awan tinaklong ko, siyempre, kada kiti adda iti high school, iti agpasbasa ti college. Tas sampay la panawin ko na. Ngimita, panawinan. Yung pataway sa akin nga, mestra. Asino ka na kami? Diyan ka ordan mo. No padak, mga surusuro, no, may isang engineer. Aramidag ti amin na kamaylak. Barabari na siyak tinagasat. Ngayon nakas pagadigan ta, siyak tuman ti daksang gasat. Awatek to ti kinapudno. Tagagangay deta. Adapan nakapay. Adamat pa nagbaliki. Masaludsud ko man, Arnel. Apay nga, anat pagibasaram tapno ibagam nga, siya katirumbay nga klone. Siyak, pagibasarak, siyak takluno magsibot ta,
sika ti umunakin maudi nga ayat ko. Nga naaklunan nak, sika kat siksikan tulaing ti babae ti biyak ko. Nga kayat ko ngagbaling nga ina di kita anak ko. No saamit lang sika, sana tulangin nga agas asawa. No adaman mabakitan nga maestra, adamat malakayan nga maestro. Among kadi nga sinudsud kumet datakin ni Alex? Kahit anamat sungbat na? Tisungbat na, siksikan tulaingan. Di kan kahit nga saon adda imununan. Ore ka no, idiada pa lang ti high school kat adda nubyanan. Idiada ti college, ore lang naggigidan ti talo. Idata, tamaisan ng engineer, tanabayagin ng engineer iso na, adda ka no, nagbaling nga talo. Kaya't nga sawan, may 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siyak ka no, ti may kasyam. Lucky 9. Gabata siyak ti may kasyam, dito yung nga eksardeng. Isardeng nan, tas siyak to kanulagin. Santon nga mga ala iti may kasakang pulo. Kastak ko na mismo? Dadya mo ti pagbilabag yung gawa na ta. Ibaga na tipod no. Tigil na duma, andang ibaga. Siksikalaeng, you're my first and last love ko nada. Kas itimbagam. Yung miso matipod no Itahakla nga gayat. Kan sikan tulayan nga, ti ayatek itig na ngayon. Ngayon no kay kayat mo ti may kasyam, iti biyag ni Engineer Alex, awan ti maramid ko. Manong nimi pasaray inak pasyarin ti balayda ken pasaray dito ilatan ni eskwela manong nimi nga pangisusuruan mi nga paluapek nga madadig di gundaway manong nimi nga umay dagasen ni Engineer Alex Isuna. Oy, Michelle, adan tayo sundom kunada. Mabit lang rada, medyo ayusak ti bagik. Wow, ag-date kayo man ng engineer. Madimat mo ka, paayak, gamutam. Naka-schedule ito nga pa nag-dinner me. Kasano nga rotan ni Arnel? Inaklong mo ka din ni engineer? Dinamag na. Mabit lang ka. Ngayon, hanam at sungbatan. Di pimanawan manunay ni Michelle. Naabakan kini engineer. Arnel. Okay lang. Wari mat siya sinungan nga peso agad. No engineer kadakdakil nga amang ti sweldo na. Ngayon ti may isa nga maestro. Tamalagsit nga susweldo ni Engineer Alex. At ano pa'y agkong kontrata ka no pa'y. Di siyempre. Dasweldunan sa dakkel pa ti ganan siya nakanagiti kontrata na. So sa maysa engineer iso na makiipalakder lakit ti dream house danto kini Michelle, di ba? Sika nga rod. Siyak no labsak tagsao. Dandani sampay umanay ka na kami kininanang. Iramramang ko pa ni manang ko susuldo matin dakkel di pa pulos mangted. Kadi mabisyo kami ni manang ko sigarilyo, arak, pasaray mapampay ti kasino. Nakaw. Manong name na sakit man ti mariknak no kasta nga dagasen ni Alex, ni Michelle, no kasta nga schedule ti panag-dinner da. Adamat ti kidigundahon manong name nga palo apaglatamat ti panagaram ko kay kuana. No kasta nga reses, bakante isuna, mapanag iti kwarto na.
Hi, Michelle. Ah, Arnel. Kumusta ka ni Alex? Adaman na kita schedule nga ibaga na nga saan ko nga kayat no malibagbagi. Ito no sweldo. Mabaling ka din nga siya tumantimangided ka nga? Why not? Kamada ka dilugan mo? Di agtrasikal tanto. Ano, adam tin taxi dito, taxi ta. Umawag ta taxi, o may mga lakad ta. Sa endo nagawid ta, ag taxi dan tumanin. Na magitulog kang ka di balay, yo. Kaya nitulog na kasi di balay. Pasensya kan. Tanong mo ak lang ang maestro. Nga basit sweldo na. Amom deta, gawat na maestra ka man. Ni Alex, kumusta iso na? Takil sweldo na? Wen, sa kong kontrata, ano ka doon naging project na? Baro ta cellphone mo niregalo ni Alex. Napakaya kon. Good luck ka na kayo. Siguro, naikari nga, aglaklakayak nga baro, aglaklakayak nga maestro. Nadlaw ni nanang manunimi ti kinaliday ko itinamisan nga panagkawid ko manipo diti eskwela. Ada ka di problema manak. Nanang, adan sakit ti paglidlidayam. Awan na lang, okay lang. Daki nga, kumusta kayo? Dahil talawan iti pagkiman yung anak-anak ta, no adaman sakit ko, gagangay lang ang panateng, uminukmak ti adungan doon, may paganan, o nagtumarak maminsan, may paganan. Nadanig di kondaway nga mariknak ti bannog ko, aginanak. Nadanig di kondaway nga talagang mariknak nga, agsakit ti bagbagik. Trabaho aklat na, nagling eta kon mayatan. Di kayo tumad ngamin maanawa. Anak, exercise ko na ito. Napila nga hantay gatangan tinateng. Nga no adda malako nga nateng. Napila nga day gatang tibugong. Uno agad day gatang tiikan. No daw agisusutikan. Uno igatang ti sa kilo nga karne baboy. Aduman di kiti manok ko. Di magtiliwak ta ag tinula tayo. Uno saan gano adda umay mangibagati manok agatangan da. Di kad mayat. Nagsasanay ka hasta. Kumusta mat ni Manang? Kaya nabayag na saan nga nagawid ni Manang mo? Kinakayat ng samat ng tagkasera. Saan ta nang mamun-monitor no? Anak mapaspasamak yung kuwana. Anak, no anyaman ti problema. Just relax. Kinamkit na kaigilisak pa eh. Napayak kinayat, nanang. Ni Michelle, nga padam nga mga sursuro. Wala nang. Pag ko nang manapayag iti kasi nga mapaspasamak kadakil ti pamatik nga isudan ka ni Alex, Engineer Alex. Kahit mo ka din nga isardeng. Aging gang saan pa yung nag-asawa. Mangnamnamak to pa lang nanang. Ibagam nga napahay kan. Kasla arig na kastay. Aga mapukawad tinamnama anak. Aging gang si bibiyag ka. Aga mapukawad tinamnama. Kahit no saan man nga ni Kari ni Michelle. Adumot pa ibitat sa bali ng babae. Maminsanak lang nga gayat nanang. Madi Isot serbi na karoon nga. Ada first chance. Second, kada third chance. Mamisanak lang kayat. Alang dadala ta kang anak ko. Kastaak mo didi. Nilamid latatang mo tinayat ko. Ken, siyak mo laeng tinayat na idi.
Aging gang iti may isang aldaw, manunay may simang petak dito balay, manipod iti eskwela, iti madanon ko ni Manang Hilda. Ni, ada ka man manang? Tak. Ada problema ka. So nga nagawid ka, data problema. Habang makatulong kami kininanang? Ha? Iba kaya katulungan tak di problema? Ano problema ngamin? Masikugak. Ket, awamat di mga nugot no sa sino kadakwada. Lah, api ka sa Siyempre, no sino boyfriend mo, isod na kasigugeng ka. Awan pa di boyfriend ko. Tao mati kahit ko ka na kitagara-arap ganyan. Ngayon pagamom latanta, maululo hak. Napanag nagpa-check up. Masigugag gayap. Kit, di mo amo na sino ti. Ada na ginagundawin nga mabartay ka kunay. Imbes ko mang itulunod, ipalugandag iti taxi. Tsaka mo no, sino mga laala kanya? Makariyak tulangan. Ada kiti karkar na nga silad. Nga umat mangibaga no sa sino, iti nangipan kanya kiti tayo nga silad. Kompleto man gamit ko. Masan sa nakastat mabaspasama kanya. Manang Hilda. Gapo iti arak. Gapo iti barkada. Gapo iti kaawan disiplinam. Gapo iti kaawan respetum iti bukod mo nga bagi. Nan? Di mo pa yung mga respetaran ni nanang. Siya, kakamsat mo. Kang runante amin. Aon respetum iti bukod mo nga bagi. Aramid ka dito na siyahat nga babae. Ti makibarbarkada, makiiniinom, ang mabarbartek. Ita, anat nagtungpalang. Dadi pa magbabagami ka, idi kininanang. Nga basta latan ipalugan na ka iti taksi. Imbagtaa, awan ti mapatangam nga taxi driver nga manggundaway kan ka. Saan mga driver tinang gundaway kan ka? Ngam di kiti mismo mitlaing nga barkadam. Di kiti kain-inom mo. Ita, masigug ka. Di mo among ibaga. No sa sino, kada kiti barkadam nga lalaki, tinakasigugkan ka. Kinawan ti mga nugot. No mampay adda kadakwada. Wano saan lang nga may mesa, baka talo, limada. Nagsikog nga rod nga balasang tikapsat ko manong nemi. Nga nabangbang latamat ti rupa na. Nga mapan mga opisina. Nga edi, ta maternity leave. Nagtali na dito balay sa lapamanaw na panagpa-check up. Ore, ada dito balay manong. Ore, kumamat mangugas ti pinggan nga panganan na. Di na pulos aramidan. Napia tamo na nga dalusan, ornusan ti silad na. Kanang tulakid din, no, padalusan ng tupay kininanang. Sobramat launa yung dato nga anak. Kapsat kaston. Iripas gayon ti anak na manong nemi pinagbalin na ni nanang ngisot ng tagibin. Idi arig na nalpasin ti panagdalagan na. Ya, dualawas manong nemi pinanawan nan ti anak na. Nanang, anak, sa balimanin nga, obligasyon tinted ni manang ka na kayo. Hanga bali, anak, tamakay ayo, ti apo ko. Apo ko yung hindi yung amon, sino amana. Kadya ka mo ka talaga. Tadya tupay ina, dinan tupay amo. Nga iba ka, no siya sino. Ita, nagsublimanin ni manang ti pisina. Kada kayo tibang tagibi. Ginakabilitan ng anak ko. No, dahil 20 pa nagsardin ko ang itibangkag agad di ka diso. Ure no, mangtid to ni nanang, ay ni manang. Iti para kini baby. Kapilitan na, gatas nga rod. Nagiti diaper na, kanda dumapay, vitamin na. Masapula.
Ay, dublek man yung agtagibi. Agas iti pa nagtagibi ka na kayo iding ang kapsat. Tagibiyak na ti apo ko. Umunang apo ko. Apo ko yun. Nga awan ti manugang yun. Manong nami nabayakin nga Jack pinalo up iti panagarim ko kinimisyan. Iti na mesa manong nami nga bakan period na panak iti kwartun. Makadisturbo ak? Asan met? Kumusta kayo kini Alex? Nabayagan niya saan ni Mimay? Kapay. Naumangatan Apay ko mga mauma. Mauma nga siguro na nga mag-uray ti panangaklon ko keng kuwana. Dakil ka nun ti gastos na kanyak. Diyak ba't ibabaga nga regaluan nak? Diyak ba't ibabaga nga i-date nak kada kiti klas nga restaurant? Isumat ti agkalikagom. Ato ka nun ti gastos na kanyak. Idinto ta diyak ka nun pa inaklon ni Suna. Asino nga rudman dit agar-aram kenggan. Dengaribal ko. Si marunong abogado si ka. Di naralaing manin ta abogado nga ron. Kaya takanuranta nga kandidato kada ti uming eleksyon. Tumaray nga sanggunyan na kalunsud. Ket tulungan ma, may kampanyam. No, di barangay mi agad mabalin. Sa balya barangay agad makamumutin suna. Engineer, pinaay mo, ita abogado. Paayam to nga tamat manin. Jaklam mo. Asino nga talaga kayat mo? Engineer, kunak kumangam, di mo inaklon. Abogado? Buno siyak bantayang, Michelle. Tsaka manamukin ka. Kalbasan nga inanugot mo nga napaay ka, asit si marunong nga inaran mo? Saan ito nga agaran pa Kaskurak ka. Nos paayan na, hanak lang haro din nga, agay-ayat iti subali. Tamay bilang ito nga maestro nga agbabaak aparo. Anya nga minterasyon no api nga dinakayat? Apa ibaga ka di kakayat? Dinakayat at dinakmadlangin aklonan. Hanak pa nga nga kapag-desisyon. Kinapudno na, ijay balay, ibagbagada nga, sa anak nga makiasawa, idipadak nga magisusur. Tapay ka no? Masapul ka no nga makiasawa at nga tumat lang ang profesyon. Tayo mangitagay ka niya. Isungar itong palam. Saan nga isudat itong palag? Dito yung pusok itong palag. Umay ka to sa Jibalay. Umay tayo amin. Umay kay amin. Ito na no. Ito bigat. Birthday mo. Malagip ko. Manipo di ka padatang ang may susod. Dito ito may kapat na parang birthday mo? Sipod di mangisoro ka? Di kahit mga sawan. O patmatan nga tawan nga armak. Nagbayag kaya man. Ngamsa mo pa lang yung bawin ti sa bali. Gabutin ka rin. Siksikan to lang. Advance happy birthday. Sige. Ito regalo ka. Awan ti sa bali kang ruhan nga regalo kang kanusangin ti pusok. Gagayayat tinapod mo. Manong nami imbes nga siya tagregalo ngem. Ni Michelle tinagregalo kanya kada di birthday na kaputa. Inibagak iti I love you. Happy birthday, I love you. I love you too. Arnel. Nejay manong nami kung tawag nga imunang inak inarakop kaninak inmaldit iti agek kadig iti bibig na.
Dahil ito hindi kararagsakan nga daw kanyak. Dahil ito man ti kararagsakan nga birthday ko. Ngayon nararagsaktan to. Into dumteng ti pa nagkalaysata. Nakaragsakan nga nagawid manong nemi ket kastoon ni matiragsak ni nanang idi maamuan na nga nanubya ko ni Michelle. Ay wanggay manak. Adamat imay ng pasyal kini manang mo itay. Balik ka pampano na lang itay. 15 minutes siguro na palabas. Sakbay dinuteng ka. Sino nanang? Ni kano Alex? Alex tinagan na. Alex? Oh, amamam ka di? Nakadumadag ang kakanagan. Engineer Alex. What? Iso nga taray dyan, nanang? Tiyan niya, tinagbalin ide nga karibal ko. Ngimita kat siya baldat inaklon ni Michelle. Kaya man amo kita dumadag ang kakanagan ng engineer. Iso, kuna ni manang, ang dagayo nga dumdungan. Ni Engineer Alex, na nagkarabalang kayo kini Michelle, di ba? Abay, amo manang. Amo ka ni Alex ka nun. Ni Alex, itimang tuntun ita, nga putot na, ni Angel. Barkadak ba ni Alex? Kinapod nun na, kuso na ni Alex di, kanya. Ngayon saan ko nga, inkan ka no, inyalang alin ko. Kaya't mo sawan manang, itata, adan ni Angel, imbas ngayon mo ti anak mo, adamat langin magbigbig, one. Kada, pa-DNA test na. Kaya't numaamon ti resulta, ikasat na ka no. Hindi agasawa kang dumaten. Una, dadangar din ng bigbig iti anak ko. Agbalbaliw ka ton manang. Uwan, agbalbaliw ak ton. Tunadasawa. Kat kasto ko nitiragsak kumanong nemi di mamuak nga positive. Ni Angel nga Alex manong nemi nga nagbalin idi nga karibal ko, nagbalin abayaw ko. Imo no nada nga nagasawa kini manang Hilda manong nemi ket nada iti bukod nga balay iti abay iti balay mi. Insaruno mi maten manong nemi kini Michelle tinagkalaysa. Pinadakkel mi manong nemi iti balay mi iti family house mi ket dito kami nga nagindag kini Michelle. Agraman dagiti tallo nga insagot ni Apo Dios kada kami nga anak mi. Talumaten dagiti anak ni manang Hilda, manong nemi, ket dat ni nanang, siyempre, insardeng nan tinagbangkag, ng maringguran nga mga iwan kadagiti inem nga apu ko na. Nga madlaw ko, ken may masaksak siyak, iti kinaragsak ni nanang, gapo, kadagiti apu ko na, gapo kada kami nga anak na, manugang na, agsipod ta, na siya't metlang, tinagtungpalan, tibyak mi. Iti respeto manong nemi insublin ni manang kininanang. Gabuta, bigbigbigan na launay ni nanang akasmay sa nga dakilang ina. Nga nangisakad, iti panaggadal mi nga kapsat, kaniso itatag sa sakripisyo nga mga aywan kadagiti apu ko na dagiti anak mi. At least manong nemi nagtungpal matlay nga nasyat, ti kabibiyag mi nga Gina, kenti pamilya ni manang Hilda. Dahil yung araw ti pagkasalita manong kinagyaman naklauna iti anos mo nga nangurnos, kalpasan nga nakinsan kang ka dito telyana. Thank you very much tilaing mo nga nangibasa ket sabi ko ma, at damat na ibatig nga adal, liwliwakin pagsalamingan ti biyag, kadag iti padak nga nagdangag ka nagbuya. Tuwing araw tagyaman nga pagaya mo, Arnel. Thank you mat kang ka Arnel, thank you mat kadagiti nagbuya, thank you kada kay amin nga sa kapada.